ng hilin eh. Madong hapon, kalibutan, hit-hit ang panahon ron. Ay, maawan. Muli ni guys. Bisya, pagkantos maribuhok. Nagsalamat daw ko nila nga isa nga may nag-uban nga dito sa hospital. Yung mga malitig ahong kuhan niya. Kalibuto na, itong mga operahan na dito sa isa ng assist na pag-opera. Ang pakabot na mo. Bakong bisasaan ko di ka po na mga daw. Hindi mo nakatuong. Ito nga mga gagaw nga ng paliwan. Gahapon po. Kain sa pag-opera na ho. Ang magdahom nga pa 42 sa edad. Kailangan siguro mo namili ito pilisyo nakasawa o murga na taga-anak ko. Ang kaliwan sila yung kalibutan. Tulay migikan ron. Sa matag-abot. Ay, los, nagito na makay gagaw. Sa alma, sa gawas, pag-hilak. Kaya isuon lagi nga. Hindi nakadawat, sa pulsa. Ang magtuo. Nakaliwan guys siya. Pero ang santa man, santanan, napunta pa doon. Padayon, yung panaw, manilito. Manilito, pilisyon, dahil naman itong kano. Kaya wapong tao man, mo ang pag-mekano, sa kano. Saan pa man. Dito sa bahay, may tao lang yung bahay, ngit-ngit. Kaya tao lang yung lakaw po. Kaya bawang hijab mo abot po, nilakaw po isa ha. Naglain daw po isa. Saan pa man, mamaman nyo isang sakit. Ano po sa bahay. Hapon, dinademis bahay. Yes, bulid Limay dito sa may gagaw nga na matay. Tanaw ni kalit. May samang butang na tauhan. Ako sa Mama Julie. Hi! Tambok ka na. Kuan. Arang lami SBU na nga. Bujag. Muli limay dito sa may gagaw nga. Kuan. Nga di makadawat ang mga gagaw uban nga ano kung ngadto. Dali ang kamatadon. Ang magdahong. Ikaw. Ang pasong ni Imi, ang mag-ibutang sa lingkuranan. Uban pa sino? Uban sa manita. Ang gapang sa liwa, masa muli eh. Wabang na nagwa ta mga tulit. Uban. Namura si Kukang kanan. Kisa na naglakaw-lakaw nga eh. Ito sa Aisa. Ang portid. Eh ba, alam ko guys, mamuno ng mangga. Arang. Kaya di makada, kuhan din, napot nga pa doon, tang muli-li. Ay, muli-li. Kuhan ko ba yung sino ba? Isa ba nang ba siya naglakaw? Yan, nakatapok ng kaya dyan, kaya ginang Aisa ganyan, isa muli. Mukha nagigilog na ganyan. Taong nila. Nata? Ano? Nate! Gilag pa ba pa? Ano mo ba? Hi guys! Mga to demi sa ibabaw guys. Ano gagaw nga na yung saliwan na. Nato sa langit. Ibaguhan mo ng karsada? Ano nang bugyo pero pilit-pilit po. Ha? Masarap pa ka magbahay ay? Pero pilit-pilit po sa nilas. Hindi, magdugay yung mga sa nilas. Ay manok kan Jin? Ha? Ay manok. Pati mga dumi ko ng isuan at yung baha ko ng pati paghawas ko mag-iwas out na sa lalay. Kung kailangan ako yung mag-isal to. Mao ni ang kinabuhis tao di jud matag-an. May ngani ta. May bagdahom nga may ngani ni siya. Taliwan na. A few moments later. Byron, ako ra nagnisarak ko karon panahon na kay awan. Ako'y kumain ng trabaho so malay ko kang iyan ng dito.
rest ang kumay. Salamat din po nila Aisa o mga maduli sa ilang tabang para na sa ilang pagpalit ng tambal sa hanggang ng tambal pag birthday utso o sa saka tambaw si bindis ng tinumar ay iabot na ganiha sa isa nasubra itong hintay sa tambaw itong tambaw anak itong pamiliti na kubali ko sa probinsya karoon matis puro anak ko pagkakatumpaan hindi na makatumpaan kung silta kaya nahandas mga ko nanganag sa kayo sulit ko laboratory ng tanas sa kayo sa kami turma sa pagmusid sa garapa na may puti-puti yung mabay dugo kasi sa rin ito ba ang isa nagagindog yun baan naman ko mga nagagsikwa ang bakatunang di kami na lang ko ang kaya sinipag ko kira to why tingin sa kung ang palaboratory nagagawa mo po katulong naman yung opera gapon taon ng opera pwede sa gapon ko pero po kung tuhan ng kaliwa Dr. Bin gagapoy na nadurog na gaminin na nadurog na kuno ang abot mo sila ka to 2010 kung itong Dr. Bin abot ko parang gahapon ang pag-opera mahalagit ko gahapon ang gabi ko pag-ulo niya kasi opera ang pag-ubot ni pag-ubot sa tawag silpon kayo namatay lagi pong amang kuwan namatay pong amang gagaw bang hindi magtuok namatay hindi makadawat doon saan man ang kaliwan naman hindi makadawat sa sitwasyon ni gaya nga na ang sitwasyon karon na nagbula kaya na kaya ang daskuan kung ito isang asawa ni Syria ganyan ang pangkala ito sa madgamay sa tiin ginado ng mga pangkok napahalis mo sa Gumaydes Lunes o Martes lagi ito gapon Huibis ito wala ito sa ribuhok tinawag naman sila nga matali ito na gagawang ng manghod sa gawas nagawag pagbidak sa layo kung kamatabi na ito ilang dahil kinangalan nga andam dito nalangin kas Ginoo kada adlaw hindi kada adlaw kada oras kaya nagiging dito sa atong kadungan ng gasa ka ako bitaw muna ko nang opera ko nang opera hindi ko din kumaka-opera total matuhan ko di matay ng gihapon matay ng gihapon ng tao para sila yung anong ginagaw kada mga nga siya parang ko nakahinip to kaya ako naman nagiging sa dari matay di sabi ng kasaylit Ginoo ang tao kaya hindi ka perfect sa ating pagkatao na magito nga sala nga panulundon mo yung salang panulundon kinahanglan nga doon tayo sa ilis Ginoo nakakakuha sa Ginoo makaandam ka nakapangado ka sa ilis ang kasa mga ito yung kalimutan yung tanan sa TikTok anong karon hinakto ko kurosa kung kamukulis na na kay lauwan sa malulad tayo si Aiza ano nga nagbalikan baka itong result kaso na po ko pamasahe at paglaran ng pasang result dyan hadag po kung binibabasa sa doktor kung sa result kubaan na galing sa pinapakadaw ang pakadaw ako mabot ako mga matis ito yung panakwain ibo ko habang kagi ngayon isig na putuan ano kabalingwan na purot iwan man gyapon lahat ko dalis bay okay ang dito naglakaw
Mga po. Yung chat ko sila na doon sa Garcia. Dahil po sa Garcia kayo dito signal. At sa Cortez. Wala po signal. Mga kwanta sa lamod sa bahay. Nakadlaw. Kung mo pa sa resort. Yung kami. Sa Kuyabot. Pagkabihin ba ko sa Ginoo. Kaya siguro kay si Kano namatay, 40 pa man po, 42 pa. Buhay lang din ang anak. Anak gamay pa. Taon. At kung nanay makay, niingon nga. Nasa pala kung di pangay, pero isang kinabuhi, di na matagaan. Di matagaan itong kinabuhi. Karoon, nasi surya pa ko. Kasi ugma o yung daw. Na kung di makita sa media kay wala ikaw kaya di na hawak akong kinabuhi andam ta kanunay isog na magkuha niya ko andam ta kanunay sa itong kawalingon kawal man tang Lord kay mahimo kay istorya itong asawas na yung gagaw nga luod ako din na naon nga dagang pagplano ang namatay. Pagkang plano nga, naghuman ko gabi silang humay. Humuhan ko ng pantaw, lang naman kayo tindahan, dako-dako. So, digapod, mula bikumot, ang dughan, maghanang sa naminaw si Surya sa katong asawas na matay. So, kanay mo. Itong yampo naman kung talag ni Mangil, manuluto, pilito. Dudog po panahon nga si Hilak. Nasa na ba yung panahon sila mag-uwan? Mamingaw ko dito para isa. Maghangin. Ha? Sa ginawa ko? Bagdo naman eh. Sughangin oh. Paing na ba yung nga sa bagdo? Na? Nuko, Lord. Ludog magkalibutan. Harabay gihadas sa babaw. O one food. Ang bakod nagbaban out. So, naghangin na. Ginoo ko. Doon kami pasagdig na naiuwan. Ay bagdo. Ay. Baka proba may naka barog sa udit. Nananapi. Paingong ko ni ngas bagdo ron. Oh, kubaan naman ito rin yung kayong tanga.